mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Hinihintay ko na lang na ma-annul siya para may happy ending na kami. Hi DJ Rocky. Matagal-tagal na akong nagtitiis o nagtitimpe na sumulat sa'yo. Nahihiya kasi ako. Natatakot din ako na baka husgahan ako ng mga tao. Kaya naman inipon ko ang lahat ng pwede kong maipong lakas ng loob para makapagbahagi ng aking kwento. Hinahangaan ko talaga lahat ng mga sender sa programa mo na may lakas ng loob na magbahagi ng kanilang karanasan. Itago mo na lang ako sa pangalang Rian. 21 years old. At ito, ang aking secret file. Meron akong boyfriend. He is 32 years old. Medyo may age gap kami. Pero okay lang. Nagkakilala kami noong February 2021. Opisyal na naging kami May 29, 2021. Sa edad ko na 19, ay minahal ko siya ng sobra. As in, sobra-sobra. To the point na nilihim namin ang relasyon namin dahil mas matanda pa siya kesa sa papa ko. At sa totoo lang, ako ang unang nagkagusto sa kanya. Ako ang unang nagbigay ng motibo. Nagustuhan ko siya dahil sa karakter na meron siya. Sa paglilinis ng bahay, sa pag-aalaga, sa galing niyang magluto. Lahat ng pinapangarap ng isang babae sa isang lalaki ay nasa kanya. Pero kahit ako ang unang nagkagusto sa kanya, siya pa rin ang nanligaw. Nung tinanong niya ako kung pwede nang maging kami, nagpakipot pa ako ng onte.
Onti lang. Hindi na dumaan ang ilang araw. Sinagot ko na siya. At ang saya-saya ko. Napatalon pa nga ako sa sobrang saya. Simula nang maging kami, lagi na kaming lumalabas. Paminsay sinasama ko ang mga inosente kong kapatid. Minsan pumunta kami sa bayan para kumain ng kung ano-ano. Na-enjoy ko talaga yung moment na magkasama kami. Hanggang sa hindi na namin maitago kung ano mang meron kami. Isang araw nalaman ng mga magulang ko. Pinagsabihan ako. At sinabihan akong dapat na kaming maghiwalay. Yes, DJ Rocky. Pinaghihiwalay kami. Kinuha nila ang cellphone ko. At buti na lang, 2 yung cellphone niya. Ibinigay niya sa akin yung isa. At yun ang ginagamit ko para makapag-communicate sa kanya. At buti na lang din, na-memorize ko ang number niya. Hanggang sa pinaalis siya sa lugar namin. Umalis siya at pumunta sa Ilocos. Doon na gumuho ang mundo ko. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Bawat araw na lumipas, tumatawag ako sa kanya. Maiparamdam ko lang na mahal ko siya. Pero walang sumasagot. Hindi siya nagpaparamdam. Then one day, tumawag sa akin. Agad akong lumayo sa bahay para hindi marinig nila mama kung sino ang kausap ko. Yung pakiramdam na ang tagal-tagal ko tong hinintay at finally, dumating na ang pagkakataong yun. Marami akong mga katanungan kaya tinanong ko sa kanya ang mga bagay na bumabagabag sa isipan ko. Bakit ngayon ka lang nagparamdam? Bakit hindi ka nagre-reply sa akin? Mahal mo pa ba ako? Ang sagot niya sa akin ay ang nakapagpaluha sa akin ng sobra. Dumurog. Nagwasak. Ng mundo ko. OA na kung OA. Mahal ko talaga eh. Ang sagot niya sa akin ay, Rian, mahal na mahal kita. Pero maraming tutol sa pag-iibigan natin kaya itigil na natin. Tanong ko, bakit? Bakit ka nakikinig sa kanila? Mahal kita kaya sa akin ka makinig. Pagkatapos kong sabihin yun na hindi na siya nagpaliwanag sa akin, pinatay niya ang call. Dama ko sa puso't isipan ko na walang third party. Masakit lang dahil nangako siya sa akin na kahit na malayo siya, kakayanin niya. Walang hiwalayang mangyayari. At alam ko sa sarili kong ganun din naman ako sa kanya. 1 linggo pa lang siyang nakakaalis sa bayan namin, may desisyon na siya agad at yun na yung iwan ako. Hindi ako tumigil. Lumipas ang ilang buwan ng pangungulit ko sa kanya. Wala siyang ibang response, kundi Bible verses. Kinukulit ko siya na magbalikan kaming dalawa pero Bible verses lang ang reply niya. Doon ko na naisip. Naitigil ko na kaya? Nakakapagod na eh. Nagdesisyon akong pumunta sa tabing dagat. Para akong baliw doon na nagsisigaw.
Baliw na tumutulo ang luha. Na parang kung titingnan ako ng ibang mga tao na dumadaan doon, ano kaya pinagdaraanan nito? Yan siguro ang tanong nila. Mahal ko eh. Hindi ako makamove on. Then lumipas ang 1 taon. May nakilala ako. Siya yung naging dahilan para makaganti ako sa taong mahal ko. Gustong gusto ko nang mag-move on, kaya lang parang hindi ako umuusad. So nagpaligaw ako. Tumagal ng 3 buwan ang panliligaw. Gustong gusto ko nang sagutin. Kaya lang dama ko pa rin sa puso ko na hindi pa rin nawawala yung pagmamahal ko sa first love ko. So ang ginawa ko, tinawagan ko siya. Tinanong ko siya kung pwede ba akong magmahal na ng iba. At ang sagot niya sa akin, oo naman. Matagal na kitang pinapahanap. Hindi yun ang sagot na ini-expect ko mula sa kanya. Napaiyak ako. Tinanong ko siya kung bakit. Hindi mo na ba ako mahal? Ang tahimik. Hanggang sa nagsalita siya. Mahal kita. Pero anong magagawa natin? Ayaw sa atin ang kapalaran. Hindi ako nararapat sa'yo dahil kasal ako. Oo, hiwalay kami ng 18 taon pero sa papel kasal pa rin kami. Mas lalo akong naiyak sa mga narinig ko. Mahal namin ang isa't isa. Pero bawal. Alam ko namang kasal na siya sa iba. Alam kong may 2 na silang anak. Pero alam kong matagal na silang hiwalay. May sarili ng pamilya yung asawa niya. Pagkatapos naming mag-usap, pinahinto ko yung manliligaw ko na manligaw sa akin. Ang unfair kasi sa kanya kung sagutin ko siya pero iba pa rin ang mahal ko. Willing akong mag-antay sa first boyfriend ko dahil gusto ko siya na yung makasama ko. Gusto kong makasama siya hanggang sa pagtanda. Nawalan na ako ng pag-asa noong mga panahong yun. Pero nandun pa rin yung maliit na porsyentong umaasa ako. Pinaniniwala ko yung sarili ko na darating yung araw na magtatagpo rin kami uli. Then dumating yung imbitasyon na merong camp meeting sa Ilocos. Sagot daw nung organizer ang pamasahe ko. Agad akong nagpaalam sa pamilya ko. Pumayag sila. Excited ako kasi alam ko na magkikita kami ng first boyfriend ko. Fast forward, nakarating ako sa Ilocos. Hinanap ko siya, pero hindi ko siya makita. Kasama ko yung isang kaibigan ko. Nang makita ko siya, agad akong bumati. Kahit nahihiya ako. Ang dami kong gustong sabihin sa kanya. Gusto kong magalit. Kaya lang, hindi dapat mahalata ng mga kasamahan namin sa church kung ano man yung meron kami dahil baka paghiwalayin kami. Tatlong buwan
3 buwan kaming may pagkakataong magkasama sa Ilocos. Nang minsay makapag-usap kami. Perfect timing. Napag-usapan namin ang relasyon namin. Wala akong initiative na i-bring up yung tungkol sa balikan. Pero siya na ang nagbanggit nito. Siya ang unang nag-alok ng balikan. Hindi na ako nagpatinag pa. Oo agad. At ang saya-saya ko na kami na uli. Magtatatlong taon na kami, DJ Rocky. LDR kami uli ngayon. And I'm just waiting and hoping na ma-process na yung annulment niya. Yes. Hinihintay ko na lang na ma-annul siya para may happy ending na kami. Minsan talaga, pag napagod ka, pwede namang magpahinga. Hindi kailangang sumuko agad. Ipaglaban kung ano ang nararamdaman para sa isang tao. Lalong-lalo na kung wala naman kayo ibang natatapakan na tao. Salamat sa pagbabahagi ng aking kwento, DJ Rocky. Muli, ako si Rian. At ito, ang aking secret file.